ay hindi sa amin. Sadyang gusto lang niya magpunta dito at mag nyaw-nyaw ng nyaw-nyaw. Ewan ko, nakikipagkaibigan ba o ano, humingi ng pagkain. Ayan, araw-araw siya nandito. Ayan, ayan. Kaya kinukulang ko na lang ang video kasi parang gustong ipaglaro or what. Wow. Meow, meow. Meow, meow. Ayan. Pakilala ka. Anong pangalan mo? What's your name? Meow, meow. What's your name, meow, meow? Ha? Uy, what's your name? Meow, meow. Meow, meow. What's your name? Anong klaseng pusa ka? Titignan ko doon. Ipalapit ko yung picture mo sa mga pusa na. Oy, daigda pa siya. Daigda pa siya. Ayan. Oh, tanawa dahi, oh. Oh, nagpakitang kilas po siya dahi. Dahi. Ayan. Meow, meow, higa. Meow, meow. May bahay ka naman, bakit ayaw mong umuwi doon? May-ari ka rin. Another design sa iyang kuanday, oh. Iyang forehead may design. Tanawa na ito. Daigdag po siya. Sige. Now showing ka. Now showing. Meow, meow. Pink kag dalunggan. Pink imong ilalong sa dalunggan. Oh. Anong klaseng pusa kaya ito? Meow. Meow, meow. Gusto rin siya makipag-friend, no? Okay. Kitang gilas ka. Blue siya mata day. Ayaw ka marasa ng kwartahan. Tanawa. Exhibition siya. Exhibition. Tubang dere, tubang. Tubang dere. Pita. Nag-start siya pagkagamay sa ako, ah. Dako naman siya. Up. Meow. Meow, meow. What's your name, meow, meow? What? Bakit gusto mo dito sa amin, meow, meow? Ah, bakit?
Di ba may bahay ka, may amo ka naman. Puto. Puto sa iring. Bakit? Ingnan dahil na ako. This is my cat. Mas kendile. Ha? Ha? This is an ASTRAY cat. Stray cat. Blue eyes. Blue eyes. Alis na. Alis na, Kati. Anong pangalan mo? Si Kati? Ha? What's your name, Kati? Kati! Meow meow!